What's up mga ka-Jose? Andito tayo ngayon sa Boso Boso along Marilaki Highway. And destination natin for today is Tinucan River. Okay, so konti pa nga lang yung mga nakakapag-vlog nito. So hopefully mabigyan namin kayo ng magandang insight about this Tinucan River. So mamaya nga pala makikita nyo ako, kaming dalawa is naka-short sapagkat kailangan natin tumawid sa dalawang ilog. Yes, may river crossing nga to. And hindi ko pa alam kung kakayanin ng Aerox natin, pero hopefully kaya naman. Last time that nag-upload tayo napalaban nga tong ating motorsiklo sa pagpanik doon sa Marupok campsite, no? Sobrang tarik niya and talagang nasunog yung clutch ni Willie. So this time naman wala namang ganon. Napag-usapan namin ni Mrs. na doon naman tayo sa medyo tahimik ang hangin, kasi dalawang vlog na nga namin, yung viewscape tsaka yung Marupok campsite is talagang mahangin, no? So sulit na sulit ka kasi nga naman mataas talaga, maganda talaga yung view. So this time magchichillax lang tayo sa gilid ng river, ng Tinucan River. So tara, samahan nyo kami. Let's go! Dahil nag-vlog sila dun sila Tony Pollard dun. Hindi pa ako. Ako na pumagsit. Sana yung tent
Sakto? Yep. Ah. Hindi pa nasa-set up. Camera ah. Camera ka. Live ka. SM na live. Kaya. Para ka lang si may Krista vlog. Tansyahin mo lang pang sige pa. Diba? Tapos. Ano yan? Ano? Sige. Nasaan yung isa? Ano? Kumparaan yan ah. Oh, makakapagumparaan po yan. Nagdagan mo yan, baka maano. Okay, so hi guys! Natapos din tayo sa setup. Nakapag-merienda na rin kami. And here is our setup for tonight's camping. So yan. Matatandaan nyo yung Decathlon na binili natin. Quechua. Binili natin sa Decathlon Masinag. And then, bumili kami ng Perry lights. So yan naman ay isasaksak mo lang sa power bank. Hindi naman siya malakas sa kuryente. So dagdag liwanag na rin sa inyong tent. And of course nagamit na rin natin yung ating tarp. Ayan, kung makikita nyo, hindi natin nagamit yan nun sa Marupok camping. Hindi rin natin nagamit yan dun sa viewscape kasi nga sobrang lakas ng hangin. So yan.
So lahat naman ng gamit dyan is na-discuss namin or na-share namin sa inyo. Yung upuan, ito yung mga, kung napanood nyo yung mga previous vlog ko. And then, yan yung motor natin. Okay? So lahat ng yan, motor lang ang ano yan, nagdala niyan. Kaya atras tayo dito. Ngayon, dito sa side na to is yung lutuan namin. Yan. Di makita. So, atras lang tayo. Ayan. Ito nyo sana yung motor. Atras pa. Yan guys. So, ganyan. And then, sa right side, hindi ko na iaano yung camera dahil wala rin kayong makikita. So, right side namin is bundok at river. Kaliwa naman namin is marami din puno. So, napapalibutan tayo ng nature talaga dito. And as you, kung maririnig nyo, yan, ganyan na yung yung sound niya. So, napakapayapa, malayo sa city, malayo sa pollution. So, yan. Ganyan ang trip namin sa Kaose Motovlog. So, kakaririn namin tong moto camping for this year 2022. So tapos na tayo sa mga classic motorcycle from 2020 and 2021. Puro ganun yung content natin. So for 2022 na pag-isipan ko na mag-focus sa moto camping. Para hindi lang camping, minsan nagka-car camping din kami kung matatandaan nyo yung Esmeris namin sa Laguna, Liliw, Laguna. So yan. So, kung makikita nyo guys, no, makakapagtaka kung paano nagkasya yung ganyang gamit mo sa motor lang. So, posible talaga guys kasi lahat ng gamit mo is compact. Okay, so later na lang guys, magluluto muna kami ng dinner. Yung ano panghalo? Kamay mo lang. Sa kamay mo muna kasi ilan. Ay na to, mas gusto ko to eh. Trip ko to eh. Tagal ko ng trip ko eh. Bata pa ako eh. Susunog na yung ano. Wala kang dalang asukal? Oo. Ano yung gagawin ko? Yun! Anong buto? Kapal ng buto yun. Tweak mo. Ano yun? Let's go na. Morning guys. Hindi ko alam kung ano oras na. Hello. Saan na natin pinta? Eh. Okay guys, good morning. So habang hinihintay natin maluto ang ating sinahing, i-quick tour ko kayo dito sa
Tinucan River Nature Park. So, ito siya. Actually, hindi naman siya ganun kalakihan, no? Ito, dito, meron silang upuan, meron silang duyan, tsaka hammock. Hammock. Yan, hanggang dun sa nakikita ng mata nyo. Yan. Hindi kayo mag-pitch ng tent dyan. Ay, tara, lakad tayo. Okay naman. Dito may dalawang drum. Punong-puno ng tubig. Morning po. Okay, so yan. Alam ba, matumba tayo dito. Dito naman guys, yung river. Tinucan River mismo, no? So, yan. Yan, and then bundok na yan guys. Yan. So, malinaw ba ang tubig? Okay guys, so this is our morning breakfast here in Tinucan River Nature Park. Yan, so hotdog and eggs with coffee, tubig of course, and rice. Okay, so kain muna kami guys. Okay guys, so ilang oras na nga lang ang natitira para lisanin namin ang lugar na ito, and bibigyan ko na kayo ng final review. So as you can see guys, ayun yung tent namin, and ang oras ngayon is di ako sure kung anong oras ngayon, pero mataas na rin yung araw. So ang kagandahan dito sa campsite na to is
kahit na mataas na yung araw is madaming ang puno, so hindi mo mararamdaman yung init. Nakasilong ka. Kung makikita nyo lang yung tent namin doon, talagang natatakpan kami ng mga puno, so talagang presko. Tapos may hammock sila dito, meron sila ng mga lamesa, upuan kung saan pwede ka kumain. And then dun sa bandang dun sa side na yun is yun na nga yung river, yung Tinucan River. So kung tatanungin ako, maganda since kakasimula pa lang or kaka-start pa lang yata nila ng pag-ooperate dito sa campsite, Tinucan River campsite. This February lang, February 2022. So ngayon lang talaga yan. March 26 kami nagpunta, so February, last month lang. So tingin ko papagandahin pa nila to. And walang glamping, so kailangan talaga meron kayong tent. And then may CR, okay naman yung CR nila. Isa lang yung CR nila. Tapos maraming tubig, yun yung pinaka-importante. So napakapayapa lang dito. And regarding naman sa expense, so that's 500 per head. So dalawa kami, 1,000. Kasama na din yung bonfire. Inquire na lang kayo dito sa Facebook page nila. Yan. And then dun sa mga nakausap rin namin yung nangangalaga dito sa campsite, sabi nila is kaya naman daw tumawid ng dalawang river, kahit na Wigo, Sedan, kaya naman. May technique lang talaga. Yung iba kasi parang sinusundan nilang yung dinadaanan ng mga malalaking sasakyan, dapat wag ka daw dun dadaan, dapat sa kabilang side. Anyway, kapag nag-inquire naman kayo sa page nila, i-guide naman nila kayo kung saan kayo tamang dadaan. So all in all, goods din to. Goods din ang Tinucan River campsite. Talagang babalik at babalik din kami kapag may pagkakataon. So yun lang guys. Thank you so much. So another successful moto camping na naman ang nangyari sa atin ngayon. So maraming salamat sa lahat ng nanood hanggang sa huli. So after this, patuloy pa rin kami maghahanap ng mga magagandang campsite na pwede namin may share sa inyo. As much as possible yung mga campsite na hindi pa gaanong napupuntahan, or kung napuntahan man yung maganda talaga. Maraming salamat again. This is your Calze. Adios.